sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang isang movie na pinamagatang, The Beauty Inside. Bago po tayo magpatuloy ay baka naman. Ang pelikula ay umiikot sa isang lalaki na nagngangalang Woo Jin na naghihirap mula sa isang pambihirang kondisyon. Sa kanyang 18th kaarawan ay una niyang nalaman ang tungkol sa kanyang kalagayan kung saan nagigising siya na may kakaibang mukha at katawan tuwing umaga. Nagulat siya at naguguluhan sa kanyang kondisyon noong una. Sinabi niya sa kanyang ina na nagngangalang Moon Suk ang tungkol sa kanyang sakit. Nahirapan ang kanyang ina na mag-adjust dito ngunit kalaunan ay natanggap din niya ang kalagayan ng kanyang anak. Ipinaalam din niya sa kanyang matalik na kaibigan sa pagkabata na si Sang Baek at natanggap din siya. Sa suporta ng kanyang ina at ni Sang Baek, sinimula ni Woo Jin na tanggapin ang katotohanan at matutong mamuhay sa kanyang kakaibang kalagayan. Tuwing umaga ay nagigising si Woo Jin sa ibang katawan na may iba't ibang edad, kasarian at nasyonalidad. May mga araw na siya ay nagiging lalaki, babae, matanda, bata o kaya ay isang dayuhan. Dahil sa kanyang kalagayan ay nakakapagsalita siya ng iba't ibang lengguwahe depende kung sino ang kanyang magiging katauhan sa araw na yon. Kahit na palaging nag-iiba ang kanyang anyo sa labas, siya pa rin ang parehong tao sa kanyang loob. Nakasanayan na niyang makakita ng ibang mukha mula sa salamin tuwing umaga. Nagre-record din siya tuwing umaga sa kanyang computer upang mag-imbak ng record. Araw-araw ay isang hamon para sa kanya dahil kailangan niyang sanayin ang kanyang sarili sa mga pagbabago ng pagiging ibang tao. Kailangan niyang mag-adjust sa kanyang katawan, paningin, boses at iba pa. Mayroon siyang koleksyon sa lahat ng uri ng damit at sapatos na babagay sa anumang uri ng katawan. Mayroon din siyang lahat ng uri ng mga gamit sa banyo para sa lalaki at babae. Siya ay nagmamay-ari ng Corruptor upang subukan ang kanyang paningin araw-araw at isang aparato para sukatin ang kanyang mga paa na tumutulong sa kanya na piliin ang tamang sapatos. Sina Woo Jin at Sang Baek ay may kumpanya ng furniture na tinatawag na ALX. Kung saan sila ay gumagawa ng natatanging mataas na kalidad na pasadyang ginawa para sa bawat individual na kliyente. Si Woo Jin ay nagtatrabaho bilang isang taga-disenyo ng furniture habang si Sang Baek ang humahawak sa pagmamanupaktura at pagbebenta. Ito ay nagpapahintulot kay Woo Jin na magtrabaho ng sarilinan sa kanyang bahay at maiwasan ng iba na malaman ang tungkol sa kanya. Isang araw, nakilala ni Woo Jin ang isang magandang babae na nagngangalang Yi Soo na nagtatrabaho sa isang tindahan ng furniture. Nabibighani siya sa kanyang kagandahan, kaisipan at sa kanyang kabutihan. Mula noon ay madalas na siyang bumibisita sa tindahan upang makita ang dalaga. Lingid sa kanyang kaalaman, kinakausap niya ito sa ibang avatar sa bawat pagkakataon. Ngunit sa kabila ng pagbabago ng kanyang hitsura ay palagi siyang tinatrato ni Yi Soo ng parehas. Naghihintay si Woo Jin hanggang sa magising siya bilang isang gwapong lalaki upang anyayahan ang dalaga sa isang date. Dinala niya ito sa pabrika ng ALX para sa kanilang unang date dahil nagpahayag ito ng matinding paghanga sa mga produkto ng ALX sa tuwing nakikipagtagpo sa kanya si Woo Jin. Kumakain sila ng sushi at masaya silang magkasama. Hiniling niya sa dalaga na kung pwede ay mag-date uli sila kinabukasan. Gusto ni Woo Jin na makilala sa parehong katauhan kaya nagpupuyat siya magdamag para hindi ito magising bilang ibang tao kinaumagahan. Ito ay tumagal ng ilang araw at si Woo Jin ay lalong nagiging kulang sa tulog sa bawat pagdaan ng araw. Nagsimulang mahulog ang loob ng dalawa sa isa't isa at halos hindi na sila maghiwalay. Gayunpaman, isang araw ay nakatulog si Woo Jin at nagising bilang ibang tao. Naisip niya na baka matakot sa kanya ang dalaga kaya kinansela niya ang kanyang pakikipag-date at nagpa siya na hindi na siya muling makikipagkita. Gayunpaman, patuloy pa rin ito na nagte-text sa dalaga. Pinadalhan niya ng pasadyang furniture na dinisenyo sa paraang gusto niya. Ang furniture ay nakakatulong din kay Yi Soo na ma-impress ang kanyang amo. Si Woo Jin ay nag-apply din bilang isang babae na magtrabaho ng part-time sa lugar kung saan nagtatrabaho si Yi Soo para lang mapalapit ito sa kanya. Kinaibigan niya ito at hiniling na makasama siya ng hapunan pagkatapos ng trabaho. Dinala siya sa pabrika ng ALX at naglakas loob na ipagtapat ang tungkol sa kanyang pagkakakilanlan at sa kanyang kalagayan. Ipinakita niya sa dalaga ang mga video na ni-record niya sa kanyang laptop kung saan siya ay nagsasalita tungkol sa kanya. Sinabi niya rin ang tungkol sa mga pinag-usapan nila sa isang hapunan tungkol sa mga antigong kasangkapan, gitara at musika. Gayunpaman, nahihirapan si Yi Soo na paniwalaan, at sa tingin nito ay isang nakakasakit na kalokohan ang ginagawa sa kanya.
Sinabihan niya si Woo Jin na huwag nang makipag-ugnayan sa kanya tapos ay lumabas ng bodega. Napaluha si Woo Jin at nalulunod sa kawalan ng pag-asa. Si Yi Soo ay namimiss si Woo Jin at nagsimulang magtaka na paano kung nagsasabi ito sa kanya ng totoo. Ang mesa na iniregalo ni Woo Jin ay nagpapaalala sa kanya araw-araw. Isang araw, napagpasyahan ni Yi Soo na makipagkita at pumunta sa bahay nito. Binuksan ni Woo Jin ang pinto sa katauhan ng isang babae at naghapunan ang dalawa. Ipinaliwanag ni Woo Jin ang kanyang kalagayan at nagpasya si Yi Soo na matulog sa tabi niya upang makita niya ito na magising bilang ibang tao. Bago matulog, sinabi pa sa kanya ni Woo Jin ang tungkol sa kanyang kalagayan at kung paano niya ito kinakaya. Inihayag niya na siya ay 29 na taong gulang. Nakapag-adjust na siya sa kanyang kalagayan ngunit mula nang makilala niya ito ay lalo pang nahirapang mamuhay sa kondisyon. Pinilit niyang layuan siya pero hindi niya ito magawa. Nagising si Yi Soo kinabukasan at nakita niya na ang katabi niya ay ang babae sa hapunan noong isang araw. Hinayaan niyang natutulog si Woo Jin at pinagmasdan ang kanyang mga damit, sapatos at ang video sa kanyang laptop. Nang nagising si Woo Jin, nagising ito bilang isang lalaki. Sa wakas ay naniwala si Yi Soo sa kanyang sinasabi at nagsimulang tanggapin ito kung sino siya sa loob. Muli silang nagsimulang magkita araw-araw at si Woo Jin ay tuwang-tuwa na makilala ang parehong babae na nagustuhan niya. Pumupunta sila sa iba't ibang lugar at pinag-uusapan ang mga kalukuhang bagay, hanggang sa nasanay na siya kay Woo Jin. Isang araw na nagising bilang isang nasa katanghali ang gulang na lalaki at sa ibang araw ay bilang isang bata. Samantala, pakiramdam ni Woo Jin ay ligtas siya sa paligid niya at matagal nang hindi nararanasan ang kalungkutan. Para mahanap ang isa't isa sa karamihan, hinawakan ni Woo Jin ang kamay ni Yi Soo para ipaalam sa kanya na siya yun. Ginugugol ni Woo Jin ang halos lahat ng kanyang oras kay Yi Soo at nagsimula siyang magpabaya sa trabaho. Si Sang Baek ay nagsimulang magreklamo sa kanya hinggil sa kanyang kawalan ng pansin sa kanyang disenyo. Tiniyak naman sa kanya ni Woo Jin na itutuon niya muli ang kanyang enerhiya sa trabaho. Dahil sa nahihirapan si Woo Jin sa trabaho, nagbigay si Yi Soo ng bagong ideya sa kanya. Pinayuhan niya ito na simulan ang pangalawang linya ng ALX na may mga karaniwang sukat at katamtamang presyo. Makapagbibigay ito ng daan sa maraming tao para ma-access ang mundo ng ALX at magbubukas ng mga bagong pinto para sa kumpanya. Gustong-gusto ni Woo Jin ang ideya na ikinagulat naman ni Sang Baek dahil palagi na lang tinatanggihan ni Woo Jin ang anumang mga bagong ideya na iminumungkahi niya. Isang araw, nagpa-party ang studio ng furniture ni Yi Soo at nakatanggap si Woo Jin ng imbitasyon. Nasa sabik na makilala ng amo ni Yi Soo ang ALX na kasintahan. Interesado rin ito na makilala siya dahil ang bawat isa ay naglalarawan ng ibang tao kapag pinag-uusapan ang kasintahan ni Yi Soo. Sa kasamaang palad, sa araw ng party ay nagising si Woo Jin bilang isang matandang babae. Bumalik siya sa pagtulog at buti na lang ay nagising siya bilang isang disenteng lalaki. Sa wakas ay dumating si Woo Jin sa party at hinawakan ang kamay ni Yi Soo para ipaalam sa kanya na siya yun. Sa wakas ay naalis na ni Yi Soo sa kanyang mga katrabaho ang tungkol sa pagnanais na makilala ang kanyang kasintahan at ang dalawa ay nag-enjoy sa party. Kinabukasan ay dinala ni Woo Jin si Yi Soo sa tindahan ng kanyang ina na si Moon Suk upang ipakilala ito. Masaya ang kanyang ina na sa wakas ay nakahanap na ang kanyang anak ng taong makakasama niya sa buhay. Nagsabi siya ng kanyang kahilingan para sa dalawa at umaasa na hindi sila magkakasakitan. Isang araw, nagalit si Woo Jin kay Yi Soo nang bigla niyang hinawakan ang kamay nito sa lugar na maraming tao na may bago at hindi kilalang mukha na kung saan ito ay ikinagulat niya. Nang makitang nasasaktan ito ay humingi siya ng tawad sa kanya at nangakong hindi na mauulit. Nang mapansin ni Sang Baek ang dalawa na masyadong malalim na ang kanilang relasyon, tinanong niya ang kanyang kaibigan kung bakit hindi pa siya nagpo-propose ng kasal kay Yi Soo. Si Woo Jin din ay napaisip tungkol sa pag-propose ngunit wala itong lakas ng loob. Sa panghihikayat ni Sang Baek ay nagpa siya itong mag-propose kay Yi Soo. Siya ay nagsisikap na magdisenyo ng isang singsing para sa kanya. Samantala, ang mga tao ay nagsimulang magchismisan tungkol kay Yi Soo pagkatapos na makita siyang kasama ng ibang lalaki araw-araw. Nagsisimula itong magdulot ng pinsala sa kanyang kalusugang pangkaisipan at lalo siyang nagiging makakalimutin. Nagsimula siyang uminom ng gamot upang makayanan ang kanyang stress, pagkabalisa at hindi pagkakaroon ng sapat na tulog. Sa gitna ng lahat ng ito, binabanggit ni Woo Jin ang tungkol sa pagpapakasal kay Yi Soo, at tulad ng inaasahan ay wala pa sa isip niya ang magpakasal ngayon. Sinabi niya na maraming bagay na dapat isaalang-alang bago magpakasal.
Dagdag pa niya na sa tuwing tumitingin ito sa salamin tuwing umaga, kailangan niya ng oras upang tanggapin ang kanyang sarili, upang subukan ang kanyang paningin, at upang sukatin ang kanyang mga paa. Katulad nito ay kailangan niya rin ng oras para isipin ang pagpapakasal sa isang tao na may iba't ibang katauhan. Hindi rin niya lubos maisip kung paano niya ito ipapakilala sa kanyang mga magulang. Nasaktan ang damdamin ni Woojin sa naging tugon ni Yisoo. Akala niya ay nasa iisang pahina sila ngunit tila dalawang magkaibang libro ang kanilang binabasa. Matapos ang kanilang pag-uusap ay sumama ang pakiramdam ni Yisoo at uminom siya ng mataas na dosis ng kanyang gamot. Nagkasakit siya at isinugod sa ospital. Nalaman ni Woojin na umiinom siya ng mga tabletang risperidone para sa kanyang stress at kawalan ng tulog. Nakahanap din siya ng isang mensaheng audio mula sa psychiatrist ni Yisoo na nagpapayo sa kanya na huwag makipagkita kay Woojin ng ilang panahon para sa kanyang kalusugang pangkaisipan. Si Woojin ay nabigla sa lahat ng kondisyong ito. Iniisip niya kung kasalanan ba ni Yisoo ang hindi pagsabi sa kanya o kung masyado siyang naging bulag para hindi niya mapansin na si Yisoo ay tahimik na nagdurusa. Kalaunan ay napagpasyahan niya na siya ang nabulag ng pantasya. Hindi makahanap ng paraan si Woojin para makaalis sa sitwasyong ito kaya pinuntahan niya ang kanyang ina. Sinabi sa kanya ni Moon-suk na inaasahan niyang mangyayari ito balang araw. Sinabi rin niya na magiging maayos si Yisoo hanggat hindi sila magkasama ni Woojin. Naguguluhang tinanong ni Woojin kung ano ang sinasabi ng kanyang ina. Tapos ay isiniwalat din niya na minana ni Woojin ang kondisyong ito mula sa kanyang ama. Mahal na mahal ni Moon-suk ang ama ni Woojin noong una ngunit nagsimulang magchismisan ang mga tao. Inakusahan siya ng pagiging walang delikadesa. Sinubukan niyang huwag pansinin ito ngunit isang araw ay biglang nawala ang ama ni Woojin. Nag-iwan siya ng liham na humihingi ng tawad sa kanya dahil ginawa nitong impyerno ang buhay niya. Napaiyak si Woojin sa kanyang nalaman at nagsimula itong mag-isip kung kailangan niya ring iwanan si Yisoo para sa kanyang ikabubuti. Matapos makalabas si Yisoo sa ospital ay nakipagkita sa kanya si Woojin sa huling pagkakataon at nakipaghiwalay sa kanya. Sinabi niya kay Yisoo na ito ang dapat niyang gawin at hiniling sa kanya na itigil ang pag-inom ng mga tabletang yon. Mula noon ay hindi na sila nagkita kailanman. Ang breakup ay lubhang ikinalungkot ni Yisoo at araw-araw ay lagi niyang iniisip si Woojin. 10 buwan na ang lumipas ay hindi na kailangan ni Yisoo ng mga gamot para makatulog ngunit mahal niya pa rin at namimiss si Woojin. Isang araw ay ipinakita ng amo ni Yisoo ang kanyang mga disenyo ng furniture mula sa website ng Check at hiniling sa kanya na hanapin ang contact details ng taga-disenyo. Napansin ni Yisoo ang estilo ng trademark ni Woojin sa mga disenyong yun at pinaghihinalaan nito na siya ang taga-disenyo. Pagkatapos ay pinuntahan niya si Sangbaek sa kanyang opisina. Gayunpaman, malamig ang pakikitungo ni Sangbaek sa kanya at tumangging makipag-usap tungkol sa mga disenyo at kay Woojin. Bago umalis ay napansin ni Yisoo ang isang kahon ng kargamento na ipinadala mula sa Czech Republic sa opisina ni Sangbaek na nagpapatunay sa kanyang hinala na si Woojin ay nasa Czech Republic. Napagtanto niya na ang mapalayo kay Woojin ay mas masakit sa kanyang kalooban kaysa sa chismis ng mga tao. Si Yisoo ay bumiyahe patungong Czech Republic. Pagdating niya doon, isang hindi kilalang Koreanong lalaki ang nagbukas ng pinto sa address ng website. Sinabi nito na hindi niya kilala ang sino man sa pangalan ni Kim Woojin ngunit nakiusap si Yisoo na kung pwede ay makita ang koleksyon ng kasangkapan ng lalaki para sa kanyang tindahan. Sa loob ay napansin niya ang mga sapatos na may iba't ibang laki at kasarian na nagpapatunay na ang lalaki ay si Woojin. Tapos ay ipinahayag niya ang kanyang pagmamahal at sinabi sa lalaki na gusto niyang gugulin ang natitirang bahagi ng kanyang buhay kasama ito. Hindi na maipagkaila ni Woojin ang kanyang katauhan kaya sumagot siya na ayaw niyang magkasakit ito muli dahil lang sa kanya. Sinabi sa kanya ni Yisoo na alam niya na ang makasama siya ay magiging mahirap ngunit ang kanyang kawalan ay mas masahol pa, at napaiyak ang dalawa. Pagkatapos mag-ayos ng sarili ay lumabas sila para mamasyal sa magandang tanawin ng Czech Republic. Sinabi sa kanya ni Yisoo na wala siyang pakialam kung magbabago man ang kanyang anyo araw-araw at mahal niya si Woojin sa loob niya. Tapos ay inilabas ni Woojin ang singsing na ginawa niya kanina at sa wakas ay isinuot ito sa kanyang daliri. Nawa ay nagustuhan niyo ang kwento at kita-kita uli tayo sa susunod na upload.